Samantala, idol, mga kabilang sa vulnerable sector po sa bayan ng Umingan na kinabang naman po sa 20 pesos na bigas. Para sa detalye, kasama natin Idol Rona Raka. 104.7 IFM Report. Napakinabangan ng daang mga residente sa bayan ng Umingan, partikular ang mga kabilang sa vulnerable sector o mga senior citizen, person with disabilities, 4Ps at solo parents, ang 20 pesos na bigas sa ilalim ng kadiwa ng Pangulo. Nasa hanggang 10 kilo ng 20 pesos na bigas ang nabili ng mga residente, habang ipinaalala rin ng lokal na pamahalaan ng bayan na hindi na pwedeng umulit kung nakabili na. Dagdag pa rito ang iba't ibang mga bilihin na nabili sa abot kayang halaga, bagamat sariwa o kalidad ng mga produkto tulad ng gulay, prutas at iba pa. Samantala, matatandaan na sa paglunsad ng 20 pesos na bigas ay nauna nang naging benepisyaryo ang mga minimum wage earners, mga magsasaka at iba pa. Inaasa naman din ng iba pang ordinaryong Pilipino na mapalawig pa ito at maipagbili rin sa lahat. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raka. Tadak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.